art ito. Yan. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Teka lang po ha. Ayusin ko lang dito. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw. At teka lang po ha. Teka lang po. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, magandang hapon po. Umaarangkada na po yung People's Caravan. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. At siyempre makibalita tayo, magbalitaan tayo. Ayan, mapagpalang hapon po. Saan man sulok kayo ng mundo. Ayan, mega love shout out. Teka lang, ayusin ko lang ang ating live. Hindi maganda ang ating pakiramdam na ano tayo kagabi. Nabilad tayo kahapon sa init. Ayan, bago ang lahat, mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod, kay Ma'am Rosalina, ayan, ang Kaara Team +1, kay Ma'am Analisa ng Malaysia, mega love shout out. Ayan, comment lang kayo dyan yung gusto magpa shout out, ano. Kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shout out sa inyo. At kay Biyaheng Brankel Sam ng Saudi Arabia, ayan o. Kay Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Kikel Arabia Vlog, hi, ayan, magandang hapon sa iyo, Kikel Arabia. Ayan, mega love shout out. Saan po kayo, Ma'am Kikel? Ayan, nang ma-shout out ko yung inyong kinalalagyan. Yan, mega love shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng saglit lang tayo, baka bigla tayong tawagin dahil may pasahero tayo, no. Ayan. Ayan, gusto ko lang ibalita sa inyo na medyo ayan, mega love shout out po kay Ma'am Kikel diyan sa Cavite. Yan, lalong-lalo na yung mga taga Cavite, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, habang nakahinto tayo, balitaan tayo, medyo mainit. Nakatambay tayo sa ilalim ng puno. Ayan, gusto ko lang sa inyo yung sa gustong ngayon, may caravan ngayon, mayroong prayer rally sa Liwasang Bonifacio ngayong alas 3 ng hapon. Pero kung gusto nyong sumunta, agahan yung pumunta kasi ngayon po ay naka-ready na sila doon, marami nang nagpe-prepare na sila doon. Yung iba nagkakaraban pa.
Yan, yung gustong ano sa prayer rally, ano, hindi po ito ano ha, prayer rally po ito, maliwanag ano. Maliwanag po 'yan, prayer rally ang ating panawagan. Mahirap na. Alam nyo, yung ating pamahalaan ngayon ay binibigyan lahat ng kahulugan. Lahat ng sinasabi ng ating mga ano no, parang wala na tayong freedom of expression ano. Wala na tayong kalayaang magsalita. At iyon nga, gusto kong ibalita sa inyo yung nangyari kagabi kasi hindi natin masyadong napanood ano. Hindi natin masyadong napanood yung live kagabi doon sa preliminary ano no. First appearance ng dating Pangulong Duterte ano, kung saan question ng kanyang attorney yung pagkaka-aresto kay dating Pangulong Duterte ano, kung saan nanggaling siya ng Hong Kong, talagang inabangan na siya bago pa lumabas sa eroplano, talagang inano na siya. Kaya ayun, medyo ano, pero sa hindi kagandahang ano ay ang susunod ay I think mga September, parang yun yata yung ano, ang susunod na pagharap ay September na no. Napakatagal ng paghihintay ng taong bayan, kung saan itong ano talagang madugo ang ano doon, kasi siyempre wala naman yung bahay doon, wala namang ano, talagang susuka sila ng ano doon, kasi yung attorney yung hindi naman po pwedeng hindi magbayad sila sa attorney doon kasi may attorney no. Yun ang napakabigat nilang haharapin doon sa The Netherlands. Ang magandang balita naman ay itong tatlong anak, si Congressman Pulong, si Basti Duterte at si Kitty Duterte ay ang balita ko ay binigyan ng 24 hours yung si General Marbel, si General Torre, ang DOJ at sino pa ba? Ang DILG. Binibigyan sila ng 24 hours para sumagot doon sa petisyon ng tatlo. No? Ngayon ipagdasal natin na maging pabor doon sa tatlo na yung pagpetisyon nila ng habeas corpus ano, kung saan kine-question nila yung illegal na pag-aresto, kaya pinababalik nila sa ano. Ayan, sabi ni M. Justice Rebel, ayan, lalabas, tama ka, talagang lalabas ang katotohanan kasi nandiyan na tayo sa ano nandiyan na tayo sa legal battle na no. Diyan na lalabas kung sino ang totoo. Ang tanong doon, kasi minsan hindi natin masasabi ang panahon, talagang hindi umaayon. Ika nga, sabi nga ng iba, huwag mong salubungin ang rumaragasang baha kasi nga malulunod ka. No? Parang ganun ang nangyayari sa ngayon, no? Kumbaga ang nangyayari, pahirapan ngayon sa ano. Nako, nagdeklara na ng martial law. Ay nako, alam nyo ano, ka-tireman, pag nagdeklara ng martial law, apektado tayo lahat yan, maniwala ka sa akin. Pag nagdeklara ng martial law, kala nyo di kayo maapektuhan, apektado tayo lahat yan. Kasi diyan nalalabas yung ano, pag-aabuso ng kapulisan. Alam nyo naman ang modus operandi ng kapulisan. Makakita lang yan dyan ng mga kanta, sisilipan na ng mga violation yan, para lang makapangutong.
Maniwala ka sa akin. Okay. Ikaw pa naman ka-tireman, ibig sabihin na baka may negosyo kang vulcanizing. Pag araw-araw ka pinirwisyo ng mga pulis, hiningian ka ng kuto. Hindi ka mapirwisyo? Mapipirwisyo ka. Pero huwag mo sabihin na huwag mo sabihin hindi basta-basta ang Marcelo. Huwag kayong magbiro ng Marcelo, Kasi ang Marcelo hindi basta-basta 'yan. Akala nyo sa mga kalaban lang? Nagkakamali kayo. Pag itinaas yan, pag idiniklara yung Marcelo, akala nyo hindi tayo apektado lahat? Apektado tayo lahat yan. Saan ka magrereklamo? Magreklamo ka? Subukan mong magreklamo, dampot ka. Ngayon pa nga lang hindi Marcelo eh. Kadalasan iyon ang nangyayari, lalo na pag nag-Marcelo tayo. Ay nako. Kaya hindi biro ang Marcelo, Huwag kang magbibiro ng Marcelo kasi hindi ganun, hindi basta-basta ang Marcelo, maniwala kayo sa akin. Kaya huwag nyong yung Marcelo kasi apektado ta lahat niyan. Hala, maganda nga yun kapag Marcelo. Alam ko yan kasi kwento sa akin ng lolo ko. Na ex-mayor. Yan kwento lang pala, hindi mo naranasan yung Marcelo. Alam mo ba nung ako ay kasalukuyang bago na palitan yung tatay nitong kasalukuyan, yung diktador na tatay, puro mas tahimik noong panahon ng Marcelo. Tama, Boss Eb, tahimik. Ang problema, hindi natin alam yung mga inaabuso kasi tahimik nga eh. Pag hinuli ka, hindi mahanap ng pamilya mo. hindi nila mahanap kung saan ka nilagay, hindi nila mahanap kung saan ka Takot ka ata kasi tahimik kayo ha. Ba't ako matahin? Nagsasalita nga ako eh. Paano tahimik eh? Nandito nga ako nagdadaldal sa harap ng camera. Ikaw talaga nandito nga ako nagdadaldal sa harap ng camera eh. Siyempre, paano matakot? Nandito nagdadaldal. Matakot kapag may ginawa kang di ba? Magandang araw po, idol. Ingat po kayo palagi, idol. Ayan. Thank you, Sims. Ano yan? Z-Arms? Z-Arms. Ayan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Z-Arms. Man Z-Arms. Ronaby Vlog in Paris. Yan, kuya, new subscriber. Thank you, Ma'am Ronaby. Ronaby Vlog. Maraming salamat. At mega love shout out sa lahat ng mga taga Paris. Ayan, mega love shout out sa Pilipino around the world. Lalong-lalo na dyan sa Paris, Kay Ma'am Z-Arms. Ayan, mega love shout out. At kay Ma'am Ronaby. Ayan, mega love shout out po. Ayan. One like. Thank you, Ma'am Ronaby. At mega love shout out sa inyong lahat, sa lahat ng gustong nandyan tayo sa marami na pong papunta ng Liwasang Bonifacio. Doon po ang pinakabinyo sa Liwasang Bonifacio. Ayan. At ipagdarasal natin na yung petition na habeas corpus yung tatlong magkakapatid nang sa ganun maibalik na sa Pilipinas ang dating Pangulo lahat tayo may kalayaan magsalita. Ayan, comment lang, malaya kayong mag-comment diyan Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at siyempre update doon sa hindi nga maganda yung kung napakinggan nyo kagabi ang parang medyo hindi maganda yung ni dating Pangulong Duterte yung kanyang pagsalita hindi masyadong pero ang bilin niya nga maging matatag lang tayo. Easy lang sabi niya, where are you from? Ma'am, sino ito? Buzz Uzi. I'm her.
I'm here at the at the corner. Oh. Oh. From here the corner. Oh. From where you are. Ayan, good afternoon to you, Boss Ozzy. Ayan, mega love shout out to you. Oh, di ba? At kay Ma'am Runa B ng Paris. Ayan, mega love shout out po. At sa lahat ng mga taga Paris, lahat ng OFW around the world, mega love shout out sa inyong lahat. At siyempre, hindi tayo magkalimot sa taas. Are you driver? No sir. I'm a helper of the driver. Are you willing to pick up you? Ayan. Thank you, Sir Ozzy. I'm joking only, no? Ayan. Siyempre, sa gustong makiano, no? Yung mga malalapit, kung kayo man ay nasa Caloocan, nagsimula yung caravan doon sa Caloocan, ano? Kung kayo man ay nasa bandang Novaliches, mayroon din ang galing doon sa Novaliches. Kung kayo man ay nanggaling ng Rizal, ayan, Pasig area, Cavite area, doon po ang final destination sa Liwasang Bonifacio. Ayan, doon po magkita-kita ang lahat. I hope na makahabol ako kasi alas 5 pa naman daw. What language you speak? I speak English. Are you Filipino or are you crazy? Ayan. I hope na makahabol ako mamaya doon sa doon sa Liwasang Bonifacio at doon tayo mag live ulit. Kaya ang natin ngayon, update lang tayo. Kumustahan lang tayo. Ayan. Lalong-lalo na dito kay Ma'am Roma. Roma B, yan. In Paris. Ayan. Kumusta po kayong mga taga Paris? Ayan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan. Sa lahat ng mga nagmamahal, sa dating Pangulo, ipagdasal po natin siya. Na kahit alam naman natin na may mga magdidepensa na sa kanya doon, siyempre ang ipagdasal natin ang kanyang kalusugan kasi alam nyo naman ang ginawa ng dating Pangulo sa ating bansa, kung saan talagang winas out daming ang naglalaban natin dito, yung mga natulungan. Kung sakali man na may paglabag talaga ang dating Pangulo, sinabi niya naman niya na kaya niyang harapin, no? Ang ipinaglalaban natin dito, ang ginawa, hindi ang ginawa ng dating Pangulo. Yan, love me. Oh, love me. Why do you not suot pante? I give you a punching bag. Love me. Napapa-English ako dito, pambihirang buhay na yan. Ito si Boss Ozzy, pambihira talagang ako sa ayan. Uy, di ba? Nakapanti ka, nabusuhan tuloy kita eh. Ayan, mega love shout out. Ayan, Team Busit yan. Ayan, thank you very much. Love me. Ayan, kantang ko ito si Love Me. Love me. Ayan, magaling yan. Sa mga gustong pumunta diyan kay Love Me, puntahan nyo. Magaling yan kumanta. Napakagaling yan. Super galing kumanta yan si Love Me. Kaya yung gusto nyo kantahan, gusto nyo good vibe, puntahan nyo yan. Si Love Me. Yan, napakalupit yan. Malupit kumanta yan. Malupit pa sa akin. Nya. Bakit ka natawa? Pambira talaga, Ngi. Ayan, magaling yan kumanta si Love Me. Pag gusto nyo ng kantahan, ayan, makakaakyat kayo dyan, makakakanta kayo ng live. Ayan, puntahan nyo.
Oy, di na ako kumakanta. Bakit naman? Ano nang ginagawa mo? Di ka na kumakanta. Hmm. Yan, sa ano lang, ano? Ah, Pro Duterte ka ba, no? Love me? Baka awayin ka pag nag, ano ka dito. Maraming ano dito. Pro Duterte, wala na ako sa kantahan. Oy, giatay. Naunsa man ka, oy? Love me, may matambok na buhok. Anak ng baka pala ito si ano. Direct live na ako, haha. O, pareho tayo, naka-direct live ako eh. Naka-direct live ako kasi nasa biyahe ako eh. Nasa biyahe ako. Wala ako kinikilingan. Oh, parang mahirap yata yung walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Oh, serbisyo sa isa lang. Kilala ko yun ah. Kilala ko yun ah. Oh, walang pinoprotektahan. Serbisyo sa isa lang. Di ba? Oh, mga ganun na tema, no? Ayan. Ayan, sa mga nagmamahal, ano? Hindi, dinadaan lang natin sa tawa, pero seryoso po tayo. Gusto kong i-ano sa inyo, no? Basta sa akin, kung saan yung tama, doon tayo. Tama. Gusto kong, yan, ikwento ko lang sa inyo, no? Total na sabi ni Love Me na kung saan ang tama. Gusto kong sagutin nyo kung mali ba ito. Kung mali ba. Nung pag-upo ng dating Pangulong Duterte na milyon ang sumuko ng mga drug dependent. Yung ito tanong ko lang sa inyo, sagutin nyo kung mali ba. Kung mali ba. Maraming sumuko na drug dependent. Ibig sabihin, napakaraming magulang ang nabunutan ng tinik. Lumuwag ang kanilang pakiramdam kasi wala na yung kanilang nagpapasakit na kanilang damdamin, no? Kasi milyon ang sumuko, ibig sabihin milyon na magulang ang ano, milyon na magulang ang lumuwag ang kanilang pakiramdam kasi hindi naman nila pwedeng itakwil kasi anak nila yun, di ba? Or kapatid or tatay, di ba? Hindi naman nila pwedeng itakwil eh. Ngayon, ang tanong ko, masama ba 'yon o tama? Yun lang ang tanong ko. Yan, comment kayo dyan. Sige, tingnan natin. Yung mga salita ng kung ano-ano, kung may mga ebidensya kayo, magkaso kayo na lang kayo kaysa kayo kasuhan. Di naman kayo makapag-provide ng ebidensya. O, di ba? Ganun talaga. Tama yun. Z-Arms, tama yun, idol, para sa akin. Pinatay nga ang asawa. Oy! May ano ako sa iyo, no? Mayroon akong iano sa inyo. Mayroon isang turista, ito kasiraan na naman ito sa bansang Pilipinas. May isang turista sa Boracay na nagorgor. Babae pa naman. Nagorgor, dinala doon sa isang pinakalumang simbahan doon sa Boracay. Medyo malayo na doon sa isla ng Boracay. Dinala doon sa pinakaliblib na lugar. Nagorgor po isang dayuhan na babae. Pinaghinalaan pa na parang na pinagsamantalahan pa. Ayan, sabi ni Ma'am Z-Arms, tama yon, idol, para sa akin. Ito ay ang asawa ng ate ko dahil adik pero mahal ko pa rin si Tatay Digong. I love forever. Diba? Sabihin na natin, tama yon. Sabihin na natin may nagurgor. Sa tingin nyo ba si Pangulong Duterte ang hindi naman siya kasi andyan yung mga andyan yung kapulisan. Yung kapulisan ang gumagawa nun, hindi naman siya Although may pananagutan talaga siya. Pero ganun ba yon? Ganun kabigat? Ebidensya ang labanan sa korte, tama. Ebidensya ang labanan, nandoon na sa korte yan. Ebidensya ng magsasalita.
Ganon na ang labanan. Kaya wag natin pagtalunan pagdating doon sa ano, kasi yun ang labanan eh. Labanan na ng ano yun, ebidensya sa ebidensya. May isa pa akong ikwento sa inyo, baka hindi nyo pa na ano, yung isang kapitbahay ko nung isang araw humingi ng tulong sa amin kasi nga kasama namin siya doon sa isang seminar. Pag uwi namin, nagulat siya, akala niya ninakawan na yung bahay nila kasi wala na yung kanilang kalan, wala na yung mga kaserula, wala na yung tangke ng ano, akala nila ninakawan na. Yung pala pinagbibinta ng asawa kasi yung asawa lulong na naman. Bumalik na doon sa pinagbabawal na ano. Ngayon ang nangyari, humingi ng tulong kasi isusurrender niya, dadalhin niya sa rehab. Nung nakasakay na doon sa mobile ng barangay, biglang tumalon. Tumakbo yung mama. Ngayon, nung kinagabihan, dahil walang-wala, nangnakaw doon sa malapit din doon sa kabilang barangay, nahuli ng pulis. Ngayon, sa halip na nasa rehab siya, ngayon nakakulong. Kaya tayo mga Pinoy, dapat kalma lang tayo. Kaya ni Tatay Digong. Ang kaso niya, magaling ang attorney niya. Kalma. Di, yun naman ang bilin niya talaga. Kalma lang tayo, kalma. Excuse me po. Kalma lang. Kahapon naglatag. Ang problema, sa tagal ng September pa ang sunod nila. I think, hindi ko maano ko. September pa. Iyon ang pero sana dito makitaan ng magandang yung ipinasa nilang habeas corpus kung mailatag ng maayos yan ng mga anak ni Tatay Digong, baka pagdasal natin na mapanigan sila. Kasi pag pinanigan sila, walang ibang choice kung hindi maibalik dito ang matandang Duterte sa Pilipinas. Ngayon, marami pa tayong opsyon para makaganti tayo. Alam naman natin yung unang-una, yung ating mga magagaling na nakaupo ngayon, tingnan nyo kung anong ginawa sa natin, kung anong ginawa sa pira ng PhilHealth, ninakaw nila. Alam nyo kung bakit sinabi kong ninakaw? Pinababalik ng Korte Suprema ibig sabihin ninakaw nila. Pinababalik ng Korte Suprema. Kaya ako talaga masama ang loob ko kasi 24 years na ako sa trabaho ko, tapos out of the blue biglang mawawala yung hinulog ko, yung kinalta sa akin na PhilHealth. Mga walang hiya talaga sila May mga magulang kasi idol na kahit alam naman nila na mali ang anak nila, ipinagtatanggol pa rin nila, idol. Pero para sa akin, mali yon na kampihan mo ang mga anak mo. Alam mo kasi, Ma'am C. Arms, ang magulang kasi talagang pag sinabing pagmamahal, nasa puso. Kaya nga kahit mali na, pinagtatanggol pa rin nila kasi nga mahal nila mahal nila ang kanilang anak. Iyon ang doon, iyon ang talagang tunay na doon. Kahit nga na sila, yung problemado na sila, talagang pinagtatanggol pa rin nila. Pero sa kaloob-loob nun, talagang napiperwisyo talaga sila doon sa pinagagawa ng kanilang kasi wala na sa katinuan wala na sa wala na sa katinuan lalo na pag nakatake na ng pinagbabawal na wala na talaga. Kaya yun sa lahat ng sumuko, yung pag-usapan na lang natin yung mga sumuko yung mga sumuko na nagparehab, nagre-report, di ba? Napakalaking tulong yun doon sa mga nanay na nahihirapan na hindi nila alam kung paano i-handle yung problema ng kanilang anak. Kasi yung kasi sakit na yun pag nalulung ka diyan sa pinagbabawal na gamot.
Sakit na yon, hindi na ano yun, hinahanap-hanap ng kasi ng katawan yon. Ibig sabihin, kung gustuhin ng may katawan na umalis dyan sa ano na yan, magagawa. Pero nga, siyempre, dahil nga walang trabaho, nakatambay lang sa bahay, andyan sa mga barkada, hindi sila makalayo. Sana ibalik ang death penalty para legal ang pag ano. Ako naman, pagdating niya sa ganyan, meron kasi talagang ano minsan, pagdating kasi sa justice system natin dito sa Pilipinas, ano, love me, minsan, pag wala kang pera, talo ka sa kaso. Maniwala ka. May ikwento ko sa iyo. May kaibigan akong isang pulis, captain sa Manila. Noong araw kasi naghahatid ako ng estudyante. Ngayon, doon sa tinatambayan namin, doon sa driver's lounge, palaging nakahiga doon yung pulis. Kuya, pa-deliver po ako ng apar na apar na galon na tubig dito sa barangay 143. Number ng bahay 5254. Sige, antayin mo lang, kakatok ako sa pinto mo. Antayin mo lang Ma'am Yusi, Boss Yusi. Antayin mo lang, kakatok ako. Pag kumatok ako diyan, pag may kumatok diyan, alam mo na andyan na yung tubig. Bayaran mo na. Ituloy ko lang yung kwento, ma'am, love me, palagi siyang nakahiga doon. Ngayon siyempre, pag pulis, talagang iba yung hanggat sa tumagal-tagal, naging kakilala namin yung pulis na yon, hanggat sa naging kaibigan ko. Ngayon, siyempre, na kasama na namin sa jamming na, hanggat sa nag-open na siya. Sabi ko, ang tanong ko sa kanya, bakit nung mga panahon na ikaw bago dyan sa amin, palagi ka lang nakahiga, parang wala ka nang gana magtrabaho? Di yan, kwininto niya. Dati siya, sa homicide. Nasa homicide siya. Ngayon, ang nangyari, nung may hinawakan siyang kaso, mayaman versus mahirap ang naglaban sa kaso. Ngayon, ang nangyari, palibasa ang mayaman, maraming koneksyon, ginamit lahat ng koneksyon, siya ang may hawak na investigador. Ngayon, ang nangyari, hindi siya pumayag na arigluhin siya kasi kinakausap siya nung hipi niya kumbaga lumakad yung pinakamataas. Ngayon, ang nangyari, dahil sa hindi siya pumayag, ang ginawa sa kanya, inalis siya, nilipat siya ng destino, nilipat siya doon sa amin, kumbaga inilipat siya sa outpost. Yon. Kaya pala ganun ka demoralize yung niya, na wala siyang gana magtrabaho. Ganun ang paliwanag niya. Sabi ko, anong nangyari? Siyempre, malaking usapin. Ngayon, ang sabi niya, ito ang pagka yun sa amin. Ikaw ba naman, sabi niya, binigyan sila ng isang buong puspuro. No? Binigyan daw sila binigyan daw yung hipi niya ng isang buong puspuro. Para daw maayos yung kaso, bibigyan siya ng isang palito. Nakuha mo? Nakuha nyo? Yung isang buong puspuro, binibigyan lang siya isang palito. Diba? Siyempre, hindi nga siya pumayag. Isang palito na nga lang ang ibibigay. Papayag ka pa? Hindi siya pumayag. Siguro kung malaki, papayag siya. Diba? Pero inilaban niya. Kasi sabi niya, kawawa naman yung
pinagsamantalahan na, ginurgur pa. Di ba? Palibhasa palibhasa mapira yung can you name number 1 NBA player for me? Lulu Acosta. Hindi ako mahilig sa NBA. Hindi ako mahilig dyan sa basketball. Ang hilig ko wrestling eh. Di ba? Kaya ang nangyari, sa halip na inano siya, nilagay siya doon sa outpost. Hanggat sa naging kaibigan namin. Kaya nga sabi namin, magsariling sikap ka na lang. Kung gusto mo, mag-schooling ka ng mag-schooling. Total, ano ka naman, di mag-schooling ka na lang. O di pag nag-schooling ka, di marami kang dagdag promosyon, gano'n na lang. Gawa ka ng sarili mong hanggat sa hanggat sa uso pa nun yung uso pa nun yung mga uso pa nun yung kidnapping nung panahon na yun. O kita mo, naging pa siya doon, naging instant hero pa siya. Hanggat sa naging hanggat sa naging kernel. Ayun, gumanda yung kalagayan niya. Kaya hindi niya malimutan kahit palaging pag birthday celebration nun, magtatawag talaga yon. Ganun ang buti sa ICC, wala sasantuhin talaga. Ang problema kasi, Doit maboy, boss, tumal pasada. Oo, matumal. Kaya nakapila ako sa nakapila ako sa terminal. Matumal pasada, boss. Kaya siyempre pagdating doon sa may nag-research pa ako tungkol sa sa mga Dutch government lalong-lalo na diyan sa Netherlands. Ang pinagbabawal na gamot pala sa kanila, pwede. Huwag ka lang mag-deliver, mag-stock. Kailangan pag umano ka, iti-take mo yung pinagbabawal na gamot sa kanila. Red Dragon, boss. Ayan, magandang hapon, Red Dragon. Grind lang, boss. Grind lang, boss. Ingat. Yes. Siyempre, thank you. That's my boy. Diba? Do it, my boy pala. Do it, my boy. Do it, my boy. Ayan. BBM tayo. Sige, malaya kayo dyan. Kahit anong dyan, malaya kayo dyan. Isigaw nyo kung anong gusto nyo. Basta tayo, malaya tayong nakakapagsalita dito. Pag sinaklawan na ng yung malayang pananalita, adi iyan ang bawal na. Kasi mayroon tayong freedom of speech, freedom of expression. Ayan, mayroon tayo niyan. Malaya tayong magsalita. Huwag lang tayong huwag lang tayong kung sino ang kung sino ang manok mo, isigaw mo diyan kung sinong gusto mo. Wala ako may nakita proyekto na natapos ni Bibi. Grabe naman to si Do It My Boy. Antayin mo, may matatapos din yan pagdating ng 10 years. Grabe ka naman. Sa laring di motor. Red. Ayan, mega love shoutout kay Red Dragon. Do It My Boy. Alam mo Red Dragon kami kasi sa namin. 10 years. 10 years yan bago may mabuong proyekto. 10 years yan, siyempre nakaka 3 years pa lang, dapat 10 years. Lupit mo talaga, Do It My Boy. 10 years yan, siyempre. Bago pa, sabi nila bago pa 10 years yan. Pero bigyan ko lang ito ng konting si Red Dragon. Alam mo, Red Dragon, kami sa namin, sa hanay namin,
alam mo ang inaano namin, yung mga ano, yung mga talagang hindi amin. Kasi yung amin na yun eh. Kumbaga, yun ang kukumbinsihin namin, yung hindi amin. Oh, di ba? Ganon kami, ganon sa hanay namin. Ang kinukumbinsi namin, yung hindi amin. Kasi yung amin, hindi na namin pwedeng kumbinsihin kasi amin na yun eh. Di ba? Ganon ang ano sa hanay namin. Yan ang patakaran. Kakasuhan na yan pagkatapos ng termino niya. Tapos tayo, boss. tapos tayo. Ay, wag na tayong sumama dyan kasi hindi tayo magkasya sa kulungan. Do it, my boy. wag na tayong pumayag na sumama dyan. Magkandalit-silit si tayo dyan. Eh, bugbugin natin sila eh. Sila ang gumawa ng kalukuhan tapos isasama tayo. Kung nakinabang tayo, pwede. Kung nakinabang tayo, pwede. Oh, pero kung hindi tayo nakinabang, isama tayo dyan, ibugbugin natin siya doon sa loob. Di ba? Kung pag kinasuhan tayo na wala naman tayong ninakaw kahit piso eh. Bugbugin natin siya sa loob. Magiliw to si boss. God bless boss. Dapat happy lang. Tama. Hindi tayo magpa-apekto diyan. Alam mo, Red Dragon ano? Pro Duterte ako. Alam mo, ano ko sa inyo ha. Ikwento ko sa inyo yung kunting background ko. Noong 2016, hindi talaga ako Duterte. Ikwento ko sa inyo ha. Para naman magkaroon kayo ng ano. Kasi isa akong nakakahawa yung saya ni boss. Dapat magsaya tayo, hindi tayo magpa-apekto dyan. Ikwento ko yung kunting ano ko sa inyo. Background ko. Noong 2016, hindi ako pro Duterte. Ngayon, nasa hanay kami ng ano nakikinig yata si Red Dragon eh. Nasa hanay kami ng mga organizer, no? Nag-organize kami. Ngayon, hindi ako Duterte. Ang ano namin noon is Binay. Nag-ano na kami ng mga umiikot na kami kung saan ano. Ngayon, ito na, di kampanya na, di ba? Binubugbog na si Binay noon. Binubugbog na ng todo si Binay noon. Sinong bumugbog noon? Si Trillanes at saka si Cayetano. No? Binugbog sila ng binugbog ng ano sa media. Si Binay hanggat sa hindi na nakaahon ano. Lubog na sa ano si Binay. Ngayon dito na. Malapit ng kunting ano. Malapit na ang siguro mga 1 or 2 weeks na lang. Ngayon, sabi nung pinakaano namin, wala nang pag-asa. Suko na, as in suko na. Pero tuloy ang laban. Kumbaga, sila na lang. Out na kami. No? Out na kami. Ngayon, bibigyan ko kayo ng ano para lumipat kayo doon. Doon kayo. Sige, doon kami. Lipat kami. Tapos pag-aralan nyo kung gusto nyo. Pero ibibigay ko sa inyo. Kasi nga, ang dala natin, ito na. Ito na ang dala natin. Ito na dala natin. Duterte na. Duterte na. Kaya kung makikita nyo sa debate, kita mo hindi sila nagpupukpukan ng todo ni Binay. Di ba? Yan. Sa madaling ano, nagpatawag yung kampo ng Duterte. Ayan. Nagpatawag na. Doon kami nabuo. Pinag-aralan namin kasi siyempre nasa ano kami, ano ba ang dapat nating anuhin? Kasi napakalakas nung ni Binay. Di ba? Ngayon durog na. Sabi nung ano, wala na tayo. Walang ibang ano kung hindi lumipat na yung iba kasi hindi na tayo gagasto. Sayang lang ang pira, wala nang ano. Sila na lang pinakamatataas. O di naging ano, hanggat sa lumipat kami kay Duterte. Ang pinag-aralan namin. O sige, nagpaliwanag siya.
Nagpaliwanag siya. Yun, gumanda yung ano. Bakit? Sige, abante mo lang. Marami-rami yan. Maraming Siwet. nasaan? Yatras ko ulit. Atras mo. Sige. Ay, nagtawag na. Ngayon, kaya napunta kami. Kasi nagpaliwanag siya. Pinaliwanag na talaga. Kung napanood nyo yung live ni Senator Cayetano nung nakaraang gabi, kung anong sinabi niya, sinabi rin sa amin ng Pangulong Duterte. Dadaling ko doon. Sinabi rin sa amin ng Pangulong Duterte. Iyon ang katotohanan diyan. Kaya talagang doon ako naniwala na ito malaki ang potential nito pagdating sa pinagbabawal na gamot. Malaki ang potential. Yan, tinutuon niya. Iyan ang natatandaan ko na sinabi niya talaga. Pinatotohanan niya yung sinabi niya. Kaya hanggang ngayon napakahalaga sa akin yan. May palabra de honor ang Duterte. Pinanindigan niya, pinangako niya. Kung ano sinabi niya sa media, iyon din ang sinabi sa amin nung kami nagharap-harap. Kasi pinakilala kami. Kaya gano'n na lang ang ano ko nun. Gano'n na lang ang pagpahalaga ko sa ano. Anong nangyari? Nag-benefits lahat yung mga kapitbahay ko na nawala na sa katinoan, nag-benefits lahat. Napakaraming nag-benefits. Nag-benefits lahat yung ano, lumiwanag. Naubusan kumbaga lumayas lahat yung mga durugista, no? Lumayas lahat. Lumayas lahat yung mga durugista. As in, talagang nawalan ng ano. Umaliwalas yung lugar namin, yung komunidad namin. Ganon ang nangyari, kaya talagang napakaano. Sabihin na natin may kasalanan, doon na tayo. Pero sinabi niya naman, kung may kasalanan siya, pananagutan niya yun. Labas kami doon. Kaya ganon na lang ang pagpahalaga ko dyan. Yan ang personal kong ano dyan. Bukasin. Ganon na lang kahalaga sa amin yung ano na yan. Kasi panindigan yan eh. Yan ang sinasabing panindigan. Kung kayo pro Marcos kayo, panindigan nyo. Patunayan nyo kung kayo ba may pinangako ba sa inyo na tinupad. Ganon lang kasimple. Kasi sa amin pinangako, sa amin yan, sa harapan namin. Kung ano sinasabi sa media, yan ang ginawa niya. Yan ang sinabi sa amin. Ganon ang ano kaya. Yan masasabi ko na may panindigan yung tao. Kaya nga may kasalanan siya, ipagdasal natin na malusutan niya. Kasi nga ginawa niya lang yung trabaho niya. No? Pagtatakot-takot tayo, walang mangyayari sa bayan natin. Di ba? Kasi pinasok mo yung politiko, magtrabaho ka. Di ba? Sabi niya nga, magtrabaho lang tayo. Man ang kahihinatnan, kaya niyang panagutan. Yun. Ang kayang tanging magagawa na lang natin, ipagdasal natin. Spice box. Anong spice box? Parang wala na si Spike Boy na chogi na. Chogi na si Spike Boy. Sino yun? Yung Spike Boy? Yung tagahagis ng Spike? Yung sa kanya daw yung Pilipinas? Inangkin ba naman yung lupa ng may lupa eh? Ilang piraso ba yan? Ilang piraso yan? 20. 20? Hindi 15 lang. Yun nga ang ha? Yun nga yung history.
Yan ang kunting ano ko sa inyo. I'm not understand PD English. Maloko talaga ito. Maloko talaga si Spice Box. I'm not understand PD English. Sige, gusto mo English ka lang nang mag-English diyan, bahala diyan si ano. Bahala diyan si Ma'am ano. Ma'am Jasmine at saka si ano. From Japan. Harigato. Okay. Ayan, mega love shout out to you, Pid brother. Yan. Pid brother. Ayan. Sa landscape na. Alis kayo, no? Kailan yung umatras. Ayan. Ayan, mega love shout out to you, Spice Box from Japan. Ayan, mega love shout out. Teka lang, lalabas yung truck. Aatras ako. Ayan, baka bumagsak ha. Ayan. Siguro ano, mahaba-haba nang naging usapan natin, ano? Nag-update lang ako doon sa mga kaganapan ngayong araw. At uulitin ko uli. Ang balita ko ay binigyan ng 24 hours, ibig sabihin urgent yun. Binigyan ng Korte Suprema yung binigyan ng Korte Suprema yung mga nakapangalan doon sa kanilang petisyon, ano, binigyan ng 24 hours para sumagot. Ibig sabihin, baka may nakitaan. Sana magtagumpay sila doon, no? At iyon, ang susunod na paghaharap doon sa ICC ay mga September pa. Kaya medyo matatagalan, ano? Sana dito pa lang maayos na para maibalik na dating Pangulo. At sa gustong sa gustong mag join sa free rally diyan sa Liwasang Bonifacio, yung mga nasa Quezon City, yung mga nasa Cavite, Novaliches, Caloocan, Manila, ayan, nandyan sa Liwasang Bonifacio yung free rally mamayang alas 3 ng hapon. Kaya sa lahat, nagpapasalamat ako sa lahat ng dumaan, sa lahat ng nandito. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa nakatambay na hindi nagko-comment. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At kay Mami Mercy Kalunod dyan sa Sweden, maraming salamat po, Mami Mercy Kalunod, sa lahat. Maraming salamat. At kay Ma'am Annalisa dyan sa Malaysia, ayan, maraming salamat po. At kay Biyaheng Brankel Sam dyan sa Saudi, ayan, mega love shout out. Ayan, kay Nani Sanchez Vlog ng Batangas, mega love shout out. Kay Paul Donisa Official, mega love shout out. Kay Ji Chang Wok ng Kuwait, mega love shout out sa inyong lahat. Kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao, mega love shout out po, Kagawad. Maraming salamat. Ingat ka palagi dyan at trabaho lang. Yan, bilang isang kagawad. Maraming salamat po at gusto ko nang magpaalam. Baka malubat ako, wala na ako live mamaya. Ayan, pag-aabot ng pag-aabot ng 5, didiretso ako doon sa Liwasang Bonifacio bilang suportan din. Maraming salamat po. God is good. Ayan. Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Paalam.